guys? It's me, your teacher vlogger, Christine. In today's video, we are going to talk about the props that you need to prepare when you start working in Palfish. If you're new in my channel, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for you to be updated on the upcoming videos that I will be sharing. So let's go! Most of the trial classes in Palfish are PF1 or PF2 level students. Kaya madalas, dun talaga dapat prepared yung mga props nyo. Sometimes, meron kayong ma-encounter na trial classes or pop-ups na kailangan ng PF3 or PF4. Sobrang dalang lang na maka-encounter ng PF5 to PF6 trial students. For the sake of being prepared, I just want to share the props that I am using para in case na encounter kayo, alam nyo na kung ano yung mga props na dapat nyo i-prepare. For PF1, the Hello Fruit, ang mga props na ginagamit ko ay ang apples, yan, bananas, at minsan, kapag pre-K yung nakuha nyo trial class, meron din silang grapes. Aside from that, gumagamit din ako ng mga props like Big A, Small A, kasi kailangan nyo rin ito. Big B, ito, Big B, and then Small B. Yan, kailangan nyo rin ng ganitong props. Kasi minsan, pag magkaka-activity na, practice na nila, kailangan mo silang turuan kung paano gumawa ng or isulat yung Big A. Yan, tuturo ko yan. Tapos ganyan. Tapos para mas maintindihan nila kung ano yung instruction na gusto mo ipagawa sa kanila. Aside from that, I also use props. Itong Big Apple and then Small Apple. Big Banana, Small Banana. Pag naalala ko, gumagamit din ako ng props na bear at saka ant. Depende yun kung anong klase PF1 level yung makukuha mo. For the next PF level, yung pinaka-familiar sa atin ang Hello Monkey. Ang mga props na ginagamit ko ay ang dog, etong dog, akong cat, kasi kailangan nilang makita yan. Props na fish. Gamit na nga siya guys. Kasi madalas itong level na to yung talagang nagpa-pop up sa akin or yung mga estudyante nagbubook sa akin. Monkey. Kailangan mo rin ng props na nose, eyes, ayan. Para makikita nyo. Mouth. Yan. So, mga props na ginagamit ko. For PF3 level, ang where is the rabbit? Ang mga props na ginagamit ko, of course, rabbit. Ito, may cow din ako. Ayan, nilagay ko sa popsicle. Horse. Or lamb. Aside from that, gumagamit din ako ng farmhouse. Laminated lahat guys, para hindi masira at saka mag-fade yung color. Kasi lahat ng mga props na ginagamit ko, mga DIY ko lang, ako ang na-layout, tapos pinapag-build ko na lang, tapos diretso na sa paglalaminate. Later on, I will be sharing the props that I make. Just message me on my Facebook accounts at share ko sa inyo kung gusto nyo lang naman. Tapos kayo na bahala magpa-print. Itong PF4 na mga props na ginagamit ko is super DIY ko lang, as in last minute ko na ginawa kasi bigla akong nagkaroon ng trial class na kailangan ng PF5 or PF4 na mga props. So ayun, nag-drawing si lola mo galing sa Pinterest, pinagayahan ko nito. Sa PF4, ang kailangan nyo ay ang mga props na camel. Tapos kailangan mo rin na fox. So yan, orange shark. Kailangan mo ng shark. Siyempre, kahit drawing lang yan, gusto ko pa rin ma-preserve kasi diba, nagagamit ko pa rin naman to. At nagagamit ko pa rin siya every time na magkakaroon ako ng trial. Sa PF4, mamaya share ko sa inyo yung mga DIY ko rin mga props or rewards sa mga estudyante. For PF
PF5, ang ginagamit kong mga props ay hippo. Hippo. Ang dumi ng kamay ko, sorry guys. Meron din akong crocodile. At elephant. Elephant. Giraffe. Yan. Giraffe. So, ito yung mga props na ginagamit ko sa PF5. Welcome to the zoo. Sa PF6, Animals in the Palfish City, wala talaga akong props sa PF level na yan kasi nga hindi ko pa na-experience kasi most of the time yung mga estudyante nga kung nakapasan sila sa PF5 kukuha na ng package. One time na sana maituturo ko na siya but unfortunately nag-cancel yung bata, so I don't know kasi yung nakalagay na reason dun is others. Ayun nga pala guys, kung cancel na estudyante makikita nyo naman yung sa mga messages cancel yung bata. Minsan kapag ang nag-cancel is yung parent, may lalagay talaga silang reason doon. Pero pag system, parang nakalagay lang doon others. Experience nyo rin yan guys. Anyway, kahit hindi ako nag-prepare ng props para sa PF6, share ko na lang sa inyo kung ano yung mga props na kailangan nyo i-prepare just in case na maka-encounter kayo na itong PF levels. Dapat nyong ihanda ay ang owl, bear, deer, snake, and camel. Remember sa PF5, welcome to the zoo, may camel na tayo. Pwede nyo gamitin yung props na yon. And aside from those animals, you also have to prepare for lizard, pigeon, swan, and raccoon. Kailangan nyo rin yung i-prepare. It's really not necessary na yung gamitin yung props or printed pictures. You can also use stuffed animal, mga plushies. Pwede nyo gamitin yun. Kung may puppet kayo, that's okay. If you have a picture or video na kaya ipakita habang nakaklase kayo sa estudyante nyo, that's good as well. Kasi ang purpose naman talaga ng props is to get the students' attention. So, ito namang mga susunod na i-share ko sa inyo ay ang mga rewards na ginawa ko para sa aking mga student. Itong mga ito ay sarili kong gawa, DIY, at nilaminate ko, nilagyan ko ng mga velcro, at minsan kung wala na akong velcro, nagawa ko na lang, lalagyan ko sila double-sided tape. Ito, 3. So, every time they get correct answers or they follow my instructions correctly, bigyan ko sila ng apple. Yan. Nawawala yung iba. Actually, 5 tong apple na to, pero kasi yung baby ko si Isaya, kinuha kasi yung iba. Ngayon, hahanapin ko pa siya. But, yan. This is also a good way to motivate your students, lalo na pag mga class. I also use donuts. Donuts. May donuts ako. Iba-ibang colors para mas ma-engage yung mga bata. So, yan. Nakikita nyo yung mga velcro. So, didikit ko yan dun sa pinaka-board. Meron din akong props na ginawa, pinaprint, tapos nilaminate itong Paw Patrol. Ayan. Yung mga pictures na yan. In that way, ma-engage yung mga batang makinig sa'yo. Para sa boys, Disney princesses for girls. Ayan. See? Ito, 4 na lang tira, 8 to sila. Hanapin ko pa yung iba. Meron din akong ginawa. Ito, pizza. Ayan. So, ayan. Nakadikit din yan. At igagayan mo ito. Ito aayusin ko pa kasi hindi maayos yung pagkakagawa ko sa sa velcro na dito ko nilagay. Yan silang slice every time makakaayos sila. Ito rin ay para sa mga little girls. Yan si Snow White. Nilalagay ko sa kanila itong mga dwarf. Yan. Si Sneezy, si Sleepy, si Bashful. Ayan sila, si Grumpy. So, ayun, ito pa. Ito, naisip ko lang ito gawin. Ito, for girls din. So, may comb kapag may tamang answer. Earrings. At yan, mga hair clips. Ito, dinidikit ko lang sila sa picture. For boys again,
Recently ko lang na-discover na pwede mong gamitin pinaka-cover ng card. Ito siya. Tapos nagpa-print lang ako kasi masyadong mahal kapag nilaminate ko. So ginawa ko, bumili na lang ako nito. Tapos dito ko i-insert yung mga background. Like ito. So, para pwede ko mapagpalit-palit. Dito naman, sa mga stars na to, wala na akong velcro, naubusan ako. So ginawa ko, tinampol ko lang yung double-sided tape. Tapos, yung dinikit ko sa likod. Tinampol ko siya kasi easier siya matanggal tapos mabalik ulit dito sa plastic. For boys, eto, papakita ko sa inyo. Yan siya. Hindi ko pa tapos madikit yung ibang top. So, for boys, meron siyang yan, cowboy. Ito rin. So, hindi naman pwede mag-clip yung mga boys. So, ang ginawa ko na lang, ganyan. Tapos, meron din siyang scar. Tapos, meron din siyang ito. Lagi ko lang sa gilid-gilid ng shoe. So, itong props na ito, for mga little boys. Yan, may star.